What's up, kabsat nga karukurat? For tonight's video, nagluto ako ng pansit. Tignan nyo natin, tinluto nga pansit. This is yummy pansit, ngayon luto. Ikaw ba nagluto? Inlutok, itinaluton. So dato, yung luto nga pansit, yummy pansit. Wow. Once in a lifetime lang ako nagluto ti pansit. Ako, inimimas ko tinagluto at tangarabe eh. Nakapila dan apo dagiti mga nanti pansit. Nakaununa dato yun ni kalau lutok pa lang ko imo na nga nanganan dato eh. Ay apo, imo na nga nanganan tagpasuso pa kano ti anak na. Mang manganan sunang am jana na ampe mangangan. Data napigot jana nan. Suna imo na nga nangan. Anong masasabi mo sa luto kong pansit? Ay, masarap. Very good. Plastic. Kapila, nakukuha ng pansit. Si Bunjing. Tikman mo yung luto kong pansit. Nagluto ako ng pansit. Tikman mo yung niluto kong pansit. Masarap. Hindi mo pa natitikman yung luto kong pansit. Tingnan ang dami-dami niyang kinuha kasi masarap yung luto kong pansit. Tignan natin kung gaano karami yung kukunin mo. Okay. Bakit? Kumuha ka pang... Pinipili mo pa yung mga fishbowl Tikman mo yung luto ko. Dinamihan ko na yung pagluluto kasi alam mo naman, once in a lifetime na ako nagluluto. Maminsan na lagluto ti makatabon. So nga ramanam dati yung luto. Kasano ka doon ti kaya may ibusan. Data, gargata data. Ay, nagi. Pansit data nga tilasa na ket. Pansit nga tilasa na ket kwa, spaghetti. So na nagaduma alamon. Nagsubli ka damdaman no maibus mo. Ay apo dati nga bunjing. Okay, next na nakapila. Ay, ramananda natin yung luto ka talaga nga pansit. Mabenta. Mabenta dyan luto nga pansit. Dahan-dahan laeng. Ay, mukha doon laon ita. Subli ka pa yung madamdama. Ramanam garod. Nya ti raman na dyan luto nga pansit. Nya raman na. Pugo. Dati guys, yung luto daw pansit. Actually, hanga siya nagluto to eh. Ni Juan din nagluto. Kung kuna lang siya nagluto. Sakti mo nga muna na. Dahil ito, napo yung pansit. Yan luto da. Ramanan tayo yung luto da nga pansit. Nuna imas mo't laeng. Jok-jok ko lang tatay nga siya tinagluto. Actually, ni Juan din nagluto ito eh. Siya lang ti tagakaan.